Ayayala ng aprobado na iking Kongreso yung House Bill 9989 o yung batas sa magmunikalang ausan ng Pampanga State University in Don Honorio Ventura State University of Davao. Sinulong ng Senior Deputy Speaker at Pampanga 3rd District Representative Aurelio Don Gonzales Jr. ang proposed bill uling layo na kanuniti na may ka-expansion ka rin curriculum offering sa pong satellite campuses ng Universidad Macanyan mo naman ang karelang governing board. Pauli ni kapagdasan ng batas sa iti, inya susuporta niya kanong City of San Fernando Councilor Brens Gonzales, ing pamamalit lagyo ang timong tatalakad bu naman ipamuntok ni Sangguniang Panglungsod Committee on Education. Importante po yung mga programa na ito dahil yung changing of the name from DAVSU to Pampanga State University, madadagdagan din, may chance rin na madagdagan yung mga courses and yung mga campuses sa DAVSU. Originally, we have, if I am not mistaken, we have 11 current campuses where the current main campus is in Bacolor. It will also stay there. Kahit mapalitan po yung pangalan, wag po mag-alala yung mga estudyante dahil hindi po mawawala yung identity ng DAVSU. Kumbaga, we are just strengthening the synergy of DAVSU. Aparte kay pang magtas ng kalidad ng edukasyon, maragulya naman kanong bagay tibang bitasing balor ang eskwelahan Timori ni Pampanga. Yung gusto natin na magkaroon ng sariling face yung Pampanga. We are not discriminating the other schools like the City College, but for us, DAVSU is like the UP of Pampanga. It's like University of the Philippines. Kumbaga gusto namin parang pag sinabi yung PSU kasi yung gusto naming itawag yung Pampanga State University, maiisip kagad ng mga tao na this is the Pampanga State University. Kumbaga, yung law na gustong gawin ni Congressman Dong, it will be Pampanga State University, tapos parenthesis, DAVSU, formerly DAVSU. Kumbaga, hindi naman natin naalisin yung DAVSU eh. Gagawin lang natin siyang PSU, tapos formerly DAVSU. Pawaga ng Brens Gonzales na inasa ng pamagbayong ay ni alayang personal ay intensyon. We are doing this not for our own intentions. We are doing this para sa ikabubuti ng Pampanga, para mas lalong sumikat yung mga Kapampangan and the province of Pampanga sa buong Pilipinas. Kasi kung titignan mo, wala pa talagang Pampanga State University. Meron tayo yung PSU pero Pangasinan State University. Kumbaga, gusto natin mabigyan ng image yung Pampanga when it comes to education. Samantala, makalagay mo naman king House Bill 9989 na yung Bacolor Campus ay maging main campus sa ni Pampanga State University. Mayakit no madingaliwa pang campus king Mexico, Porac, Santo Tomas, Lubao, Candaba, Apalit, Santa Rita, Florida Blanca, Guaguat, Sasmuan. Yakob Pinky kayong Talasuyo, JM De Jesus, ating pusong makabalen.